Gano to? 25. Ganda lang yan, mami. Ang dami niyan kanina, mami. Malalaki pa dyan. Yan, 30 dyan. Oo. Yan lang po 25. Ito, banda. Yung pa, ano pa? Ang wala rito. 20. Sobrang kaya kanina, mami. Isa lang. Ay, kayo maniwala ni mami. Okay lang yan. Pag magulang-gulang mo siya, magulang yan na... 30 dyan, sir. Isa sa lang isa, ha? Ito, ginawa mo 20. 20 pa. Yan. 25 lang po. May edad na? Hindi, may malilit lang po. Hindi kasi malalaki. Mga bago naman. Dito mo ba? Yan lang. Huli mo na yan. Kampo na lang ito. Oh my goodness. Thank you sa inyo. Ay, sayuti mga bossing. Pagpaganda ng kutis. Sabi daw nila. Ay, shoutout sa one viewer. Laman. 20-20 lang. Sayuti kayo dyan. Laman po, laman. Laman po eh. Ay, shoutout Manilig Banyes. Hello, Waray. Marky Waray, thank you. Salamat. Marvic Banyes, shoutout. Okay, tapon mo na. Wala naman kami pa naman dyan. Shoutout Mila D. Alvarez, shoutout sa iyo. Marvic Ibanez, bigyan kita ng jacket. Yeah, may jacket ka na. 5 viewers, shoutout sa inyo guys. Ay, Ay, kunting buhay. Ito, akin mo yan. hindi lang tayo sa ito, pre. Hindi, ano, dito kami ika. Pagyan ko na ako. Yung tubig, kung matabago. Yung kakala. Kaya may kanila. Yan. Kaya kasi, yung natin pinaka ako. 3 viewers, shoutout. Ano pa yung bata? Salamat sa nagtapos-up mga kulay. Madilim, no? Naman! Mga boss. 25. Eh, bili na, bili na. 5 lang, 25. 6 viewers, shoutout po. Hello. Bili na ate, bili na. Mute ko lang guys kasi may tugtog ba makapiright ka.
Shoutout sa 8 viewers. At 1 thumbs up, shoutout po. Oh, may 10 na lang alawan, may. Laman ko laman, 10 na lang. Oh, 10 lang alawan, 10. 10 lang may isa, 10. Laman. Oh, may 10 na lang ito, may. Laman, may. Bawi na, 10 na lang. Hey, shoutout, my love. Mary Grace Francisco Vlog. Shoutout sa iyo, Sanggay. Salamat sa pag-thumbs up at pagpasok. 7 viewers, shoutout ko. Pirat kilo hit sa iyo. Salamat. Ano? Ang sa yuti nga di 30 ang kilo. Pero kami di kami nagkikilo, tumpok lang kami. 30. At meron na 25. 25. Yan. 25. Yan ang kami nagkikilo. Ate, 10 laman. 10 ka, 10. Mas mabilis kasi pag ano, may ano lang per O, 10 na lang. per tumpok lang, mas mabilis ang 10 pera. Ay, may channel, shout out. Uy, Oo naman, may. O, lahat mo. Malok Heart, shout out. Ganda ng jacket. Last na yan. Salamat kay isang kay Biboy ah. Saway. Pwede sa loob, pwede sa Kay labas. Biboy, thank you very much sa inyong mga kaibigan dyan. Kung katulad sa kanya ba na mga Sarap ng kamutin, layo ng kamutin, nakita mo yon? ganito, pero mahaba. May channel? May channel, nakita mo yung kamote? April Do, shout out, kumusta? Wala naman, may. Pero mabilis Okay naman, yan. saan yan? 10 na lang, pauwi na. Novaliches, Dumalay Street, 11 viewers, shout out, 4 thumbs up, shout out sa inyo. Iba naman yan eh. Pareho lang nga di ha, Tacloban May mga kandaan na ah, lahat. Uwi na ako. nga di, may bargain nga di, may 20 kilo, may 15 pa nga, may 10. Ang gaganda naman yan, Nick. Pwede mo sa loob, pwede sa labas. Sayuti, pasaway talaga to si Mine. Yung channel, shout out, salamat sa iyo ah. Ito, 10. Dalawain mo to. Ang gaganda eh. Kilala ko ang palengke. Malo, shout out sa iyo Malo. Mine, mali. Hibad ko. Tatlo, ano na lang, libre. April Do ka, shout out. Mura na yan sa 10, mami. For taste yan. Oh, pwede tikim. Libre Kulang tikim. may pili ka namin. Kabayan sa Susana. Oh, Malo. Ay, taga dito ata kayo. April Do ka, shout out. Main channel yan. Oo, may April Do ka. may-ari na yan. Payong na mainit. 50 lang. 13 viewers. 60 lang lahat. Punta na lang. Isa lang kunin. Sampu lang po lang. Bili na nito si Kevin. Mainit. Eh, taga dyan lang ako. Sa may Art Academy. Ah, malapit lang. Yan ako madalas mamalingki sa bayan. Sana mamay kita mamalaw. At sakay lang sa jeep. Isang sakay lang sa jeep. Papuntang Lagro. Ah, okay. 10 viewers, shout out at 4 thumbs up, shout out sa inyo.
Sa iyo, boss? 25 po, 30. Hindi po ito Paranaque, April. So, Balichis po. 8 viewers, shoutout. My love, shoutout sa kay Praise. Upaladi ikot. Ako pala ikot. Buti yan dyan lang kayo sa bayan din nakatira ba? Oo, dito lang. Hi, Brian Smith. Tuda, Shanghai. Salamat. Nag-in ka na pala. Oo, alam mo pag nakita ko yan. Wala pa yung kumain. Ma'am Melenda. Melody pala. Melenda. Ma'am Melody, shout out. Alvarez. Lagay lang pa yung init. Ubus na? Hindi, inuwi ko na lang. Kunti na Mainit lang. kasi. Hindi, may bibilin pa kami ng halaman. Hey, shout out. Matthew Manny Ward, shout out po. Bigyan nito Jack po. Salamat po sa pagpasyal. Thank you, moderator. Thank you very much. Payo na ako kay init. Yeah. Kaya na kami kuya, salamat. Ano po ang tinda nyo dito, kuya? Sayuti po. Sayuti. 30 tumpok at 25. Tip connect ka lang lagi para makita kita dyan sa bayan someday. Okay, Ma'am Malo, salamat po. Matthew and Mami World, shout out. Saan po location? Novaliches, Quezon City po. Wag, yung dulo ang anuin mo. Sarap ilagay yan, parang kamote. Oh, parang nga. Pero ito, mas marami itong nadudulot na magandang loto dito sa sayote. Pwede pang tinola, may panty ka na, may pang tinola ka pa. Sana all. Pwede rin pang gisa, sa Pinas ng katapat. Pwede rin sa Argentina, pag medyo nakakaluwag-luwag. Pwedeng gisang sayote lang para makatipid. Depende sa iyo kung anong gusto mong luto. 6 viewers at stamp up, shout out. Salamat sa inyo sa support. Salamat kayo sa kaibigan. 7 viewers, shout out sa inyo. Magalang shout out. Oo, sarap yan sa sayote. Oo, masarap yung sayote. Kamalo, shout out. Sarap ko. Sarap ang sayote sa isang tinola at isa sa pork, isa sa hipong busog na sarap na. Tama. Maraming purpose po pwede sa sayote. Sure, shout out po. Ay, bili natin sayote oh. 25 lang, 25. Natin. Sayuti, 7 viewers, share out. Pinabenta ko ngayon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Naka 1.5 na ako mga kawaray. 7 viewers at 7 thumbs up siya. Hi, Brianna Smith to the Sangay. Salamat, Sangay. Sa 25 pesos, ilang piraso yan? Tatlo po. Ito po ah. Sa 3 piraso po.
25 pesos lang, murang-mura na sa'yo dito. Minsan niya, pag naging luma, bargain lang. Isang 20 na lang ang tumpo. 12 viewers at 7 thumbs up, shout out. Hanggang Tula, shout out. Brianna Smith, thank you very much. Wala pa akong mahanap sa YouTube banda dito sa mag-isa ako sa YouTube pag may bili ako. Tama yan. Sardinas lang, pwede na. Shout Kuya B-Boy, sabi ni Matthew. Ma'am, 25 lang po ba? Bili na sa UT. May 25, may 30. Alive ka kuya. Yan, YouTube. Ay, shout out yan. Hindi ka makita rin. Shout out. Hindi ka nakita eh. Shout out kay ate ko. 7 viewers, shout out. 7. Dito ang isang piraso sayote ginto. Ganun talaga. Pag malayo kasi sa bayan mga koray, depende talaga yan ang presyohan nila. Kasi ang sayote hindi yan nag-stay sa isang presyo lang mga koray. Kaya sana naunawaan din nyo ang nagtitinda. Kasi tulad namin dito, malapit lang kami sa palengke, marami kaming kalaban. Kaya mababa kami bigay. Halimbawa, sino ba yung nagsabi na yun? Dito ginto ang sayote. Si Malo. Ay ito ma'am, yan Malo. Pag sa lugar nyo po malayo ang bayan, mataas po talaga ang bintahan nila yan. Kasi ang hango nila niyan, parang nagiging ano yan eh. Nagiging triple ang kuha nila eh. Tulad namin, 2 tao lang kinukuha namin sa mismong bagsakan. Pagdating ako, halimbawa, nasa ibang lugar ako, malayo ako sa bayan, nabili ko sa akin. Halimbawa, nabili ko kay Waray, tapos nagtitinda ko sa ibang lugar. Siyempre, tutubuan mo na medyo mataas. Kasi para mabawi mo yung pinamili mo, yung puhunan at yung gastos mo sa pamamasahe. Ganun lang yan. Kami kasi, malapit lang kami kumukuha. Ganun talaga ang negosyo, Madam Ma'am Malo. Mataas po talaga. Malayo ang lugar niyo. 8 viewers, shout out. Hi, Jema, shout out po. Ganitang jacket. Salamat po sa mga kaibigan ni Sangkay Biboy sa pinasok dito sa aking live. Di pa ito tapos si Sangkay. Matthew, mahirap. Kaya pag summer, nagtatanim ako para may talbos at may bunga. Yun, tama. Malupis si B-Boy TV. Lupis si B-Boy TV to. Salamat po sa blessing. Bili na ate, bili na. Sa UT, 25 lang, 25. Papakita ko sa inyo guys. Yan. 25 lang. Ito. 30. 10 viewers, shout out. Oh ba, marami ah. Madami man ang viewers ni Waray dahil kay Sangkay Biboy. Sir, bili na sir. 30 lang po. 30. Bili na ate, bili na sa Yote. Sa Yote ang pampaganda ng kutis ah. Shout out. 12 viewers, shout out. Ang kuha ko kasi dito sa Sayote mga kawaray, 200 lang isang ano tawag dito? Isang bandil to. Yan. 200 lang isang bandil niyan. 10 ang kinuha ko niyan. 10 mga kawaray ang ginawa natin diyan sa Sayote.
13 viewers at 7 thumbs up. Shoutout po sa inyo. Ay, dami. Salamat po kay Sangkay Biboy. Malupa. Salamat. Isa sa hipon. Sigaw mo dyan sa YouTube pang isa sa hipon. Sardinas at isa sa meswa. At pang tinula pang busog. Sarap pa. Busog sarap. Sana. Magsisigaw ka para may blessing kang kapag di ka sumigaw wala kang blessing. Kanina pa ako sumisigaw malung. Uy, bili natin sayote pe ah, sayote. Murang-mura na, murang-mura oh. Sayote. Bili natin sayote te ah, sayote ah. Sayote ah. Sigaw na. Sayote, mamalo, saraw. Sigaw na right now. Englishman. Wala may sigaw. Tama po. Pag yung paninda nyo, hindi nyo inaalok sa mga customer, hindi nyo ninalamping ang customer, walang bibili sa'yo. Pag sinungitan mo, lalayasan ka nun. Saan bili na mi? 25 lang mi. Ganda mi. Quality. Ano quality? Yeah, ito mi. Bigyan kita maganda mi. Ito mi. Maganda mi. Ay, hindi. Malambot mo. Mag-green ka po. Alay ka. Hindi ko sumokami ng bago. Hindi, kung pera nyo, bakit inaayos mo? Hindi nyo maiwasan pag nagkuha kayo ng pera. Nalalaglag. Sabihin mo naman na nalaglag eh. Sa akin, sasabihin ko. Pero iba hindi sasabihin nyo. Matawad na ako sa'yo tapos malalaglagan pa ako Kaya pera. napatunugot ko yung pera mo. Mahirap ang pera ngayon. No? Sige. Ay, hindi para mahirap kay mami. Kaya maraming pera. Sa marami. Yan ang napapakain. Thank you, Mi. Boss, candy boss. Hep. Bili na kayo ate. Sayutin nyo. Ay viewers at 9 thumbs up shoutout. Ang dami nang hindi ko mabasa. Pasensya na kayo. Sangkay ko na muna mag-entertain dyan. Busy man. Busy si Waray. Hindi ko mabasa. Dami na. Sorry. Bahala na to. Matthew, shoutout. Marvic, love po. Mamalo, wag mong sayangin ang blessing. Thank you po, salamat po. Walang problema. Sigaw sabay, pakpak, sigaw na. Mamalo, thank you. Alam mo ba, Pia? Halika nga dito, bakit? Bakit man? Lakas na may sigla, Mas tama. maganda ako sa'yo. Sabi niya, sa akin wala nagbibigay, sa'yo may nagbibigay. Mas maganda pa ako sa'yo. Sabi ko lang, huwag ka na. Maganda ka nga, pangit ka magkatawan mo. Ganun ko. Kahiya yun. Wala siyang kwek. Sangkay, maliligo na ako. Agoy, sige, Sangkay. Salamat. Maria, shoutout. Ayaw maniwala mo. Please. Mamalo, naniniwala po ako sa blessing. At lagi akong lumalabas, lagi ko na nanalangin sa Panginoon para mabintahan. Ay, ma'am, Mine, shoutout sa'yo, Mine, Kalas, Ate Pia. Shoutout daw, Ate Pia, sabi ni Maripe.
Pangit naman ito. Nasisira na naman. Lalo na yung mga customer sa mga waray. Oo. Dahil yung mga waray ba? Ang nanalo mo. Ay, kung kasi kung nanalo, pagkain pala sila. Pagbibigay na sa atin. Ay, blessing yan, Mark. Yahoo, shout out. Maria. Maria, ayaw maniwala. Mamalo, shout out po. Salamat. Sigaw mo ng paninda. Kaya ito bibili. Hoy, sayuti. 25 lahat, 25. 25 sayuti. Ate, bili natin. 25 na lang, 25 na lang, 25, 25. 25 sayuti. 25, 25. Bili na kayo mga kore. Bili na, bili na, bili na. Come on, sigaw mo ang paninda. Sige, mamalaw, thank you po. Isang sigaw muna. Mark, please. Bili na, sigaw na. Sayote, sayote. 30 lang, 30, 30. 30 lang, may sayote ka na, may panty ka na, may pang tinula ka ba? Sayote. Uy, ay, thank you po. Thank you, Ma'am Malo. Salamat po sa blessing. Ay, salamat. Thank you very much, Ma'am Malo. Yun, oh. Thank you very much po. Thank you. Ay, sayote, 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 sayote. 30 na lang. Libre na, libre. Libre na. Libre na yung, ano. Libre na, sayote, ate. Thank you. Thank you, Ma'am Malo, sa blessing. Jema, thank you po, Ma'am Malo. Kailangan masigla ka sa paninda para ubos agad. Ay, sa'yo, Mi? 30 lang dyan, Mi. Sinasabihan mo ngayon niya i-deliver bago niya ako sabihin dito. Ay, quality. Oy, sa'yo, 30 na lang, 30 na lang. 30 ang tumpok, 30 ang tumpok, matamis. Ima, basta kasi mangot ka. Kasama ang pakiramdam. Uy, sayote ate, sayote. 25 lang, 25, 25. 25, may 25, may 30. Bili na kayo. Bili na sayote, mga bossing. 100 pieces. Black. Tasukan si Pulo sa Ay, sayote ate, sayote. May 25, may 25. Oo, linggo. Uy, nandito ang Team Tacloban. Ay, salamat sa Team Tacloban dyan, ha. Salamat, Sangkay. Matthew, thank you. Ma'am Malu, thank you po sa blessing. Ganyan, more sigaw po. Thank you po. Maraming salamat po sa pinalipad mo dyan. May pambili na ako ng ano, kape na Milo. Live po sa YouTube. Ay, bili na ate, bili na. Sir, bili ka na, sir. Ayuti, sir. Na, 25 lang, sir. Makakain. May pang tinula ka na, may panty ka, may tinula ka pa. Ang dala. Sayote. Uy, ate, sayote, ate, sayote, ah. Ay, 10 viewers, shout out. Sigaw pa more. Thank you, Ma'am Malo. Ay, sayote. Hindi ka na sayote. Sayote. Sa'yo na. Sayo na. Sa'yo na, please. Sa imo? Ambot sa imo, day. Uy, bili ka na. Hindi mo na mo yung minuloto rito. Pangsiga, ay pangsigang. Pang tinula. Sayote, mga kayo. Uy, tinula. Ay, sayote po, sayote. 30 lang po, 30. May 25 dito sa Manilate. Ma'am, sayote, ma'am. Kanina mabili ako eh. Sunod-sunod yung customer ko. Go pa more. Thank you, Ma'am Malo. Salamat sa... Yeah, bante. Uy, sayote, sayote. Nay, sayote, nay. 25 lang. Ito. Yeah, bante lang. Nakakapagod din kaya mag-sugar. Ma'am Mary Beach, shout out. 8 viewers at 9 thumbs up. Shout out sa inyo. Ma'am Malo. Tulungan mo magsigaw ng sayo. Kaya nga eh, para
inspire lang kaya help po. Thank you Ma'am Malo, salamat po. Huwag kang pagod. Hanap buhay yan. Oo nga po eh. Hindi natin, sayote. Sayote. Okay, Jima. Hindi natin silang kumalay. Uy, bili na sayote ate, sayote. 25, may 30, bili na. Sayote oh. Malinaw ba, Sanggay? Ang Malo? Ang Maribate? Malinaw ba yung light ko? Baka malabo. Hindi, sayote niyo. 25. 30. Makakain. Sayote, mami. Mi, sayote po. Yung mga madalas kong customer dito, mga senior. Malino naman, sabi. Ngayon, si Marie P. Kalakas, asawa ko yan. Mag-thank you kamain kay Ma'am Malo. Kung ako nandyan, sisigaw ako ng sayote, kaya kayo dyan. Pang-gisa sa asawa at lutong masarap pa. Bili na, pang-gisa. Bili natin, sayote. 25 lang tayo, 25. May 30, may 25, dalawang klase. May malaki, may maliit. Panggisa. Sayote, ate. Hi. Muna dito. Dito muna. Dito ka. Yan live. Dito ka, di ka makita. Dito. Yan. Hello. TikTokish yung bata na yun. TikTokish. 11 viewers at 9 thumbs up. Shoutout po sa inyo guys. Thank you po. Senior na din ako, kaya okay lang. Hi Ma'am Matthew, thank you po. Salamat natin dyan. Mga senior natin yung manonood. Thank you very much po. Salamat po sa tsaga sa aking live. Matthew, no, senior kapag feeling mo ay healthy pa. Tama? Ma'am Manu. Hindi na. Sa UT, 25 lang. 25. Ayun. Ang tao. Sarang mao. Yun na lang. Sayote, 25 lang. 25. Sayote, sayote. Inate, sayote ah. Sayote. Sayote ah. Boss, sayote boss. Time viewers, shoutout po sa nagtambay dyan. Bili natin sayote te. Sayote. Ulan pa yata, ano? Yeah. Bante. Ma'am, sayote ma'am. Hoy, ang tinapay! Tras. Tras eh. Lol. Sayote. Uy, ano tayo? Bante. Okay, alright. Sayote ate, sayote oh. Bili na. Sayote. Ang maganda ng puti. Bili na. Yan, sayote.
Sa sayuti, marami akong magagawa dyan. Pwede rin pang curry. Oo nga. Oo nga. Ma'am ng Wano, sabi ni Matthew. Sarap yan. Sabi ni Jema. Salamat po sa inyo po. Thank you. Matthew and Mami Word. Huwag natin isipin ang number, ang isipin natin ay papasalamat hanggang healthy ang pangangatawan. Trust. Tama mo, mamalo. Thank you po. Halina, ate, sayo, atras. Hello. Mate. Sayo, 25. Yeah. So, 30, 25 dito. Gilid ka muna, te. Gilid ka muna. Gilid natin sa'yo, ate. Yan, may train ka. Kakain kang masarap. Kakain ka nakangiti, hindi nakangiwi. Thank you very much. Kaya 10 viewers at 11 thumbs up. Shout out kayo sa inyo, guys. Ito na nabinta ko mga karay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ang puhunan ko ay 2,500. Kulang na lang na. Lagyan natin. Ay, sayote ate, sayote oh. Matamis. Pwede pang kari-kari store. Kari-kari. Pangsigang. Ay, pangsigang tuloy, pang tinola pala. Ate, bilhin natin, sayote mo ate. Murang-mura na, nakamura ka pa. 10 viewers at 11 thumbs up, shout out. May tama si Ma'am Malu at Ate Marvin. My love, shout out sa iyo. Ma'am Malu, sabi ni Ma'am My Love. Sangkay, thank you. Viewers, shout out po at 11 thumbs up. Ay ba, marami sa inyo kay Sangkay Biboy dahil sa inyo. Dahil kay Sangkay Biboy na pasyal kayo dito sa akin, Ma'am Malo, Ma'am Matthew, Marivic, Sangkay Biboy, My Love, Mary Grace. Sangkay, mabuhay ang team Tacloban Yahoo. Thank you Sangkay Biboy. Congrats. Marivic Banyes, shout out po. Thank you sa inyo guys. Matthew and Mami Ward, thank you po. Tacloban, nandito sila. Team Tacloban. Thank you sa Team Tacloban dyan. Sana may isama nyo rin ako sa Team Tacloban na yan. Kahit taga-late rin ako. One whistle. Yeah, no, balik ka na. Pwede rin itong malawa. Balik ka na. Balik. Magbabayad ka dyan ng ticket. Bawal dyan. One way. Pwede dyan. Lakad lang. Uy. Mamalo, thank you po. Maraming salamat po. Thank you po sa palipad. Thank you, Ma'am Malo. Keep up the good work. Thank you po, Ma'am Malo. Thank you very much po. Maraming salamat po sa blessing po. Thank you very much. Maraming salamat po sa Team Tacloban dyan. Thank you very much, Sangkay B-Boys. Thank you very much. Makulay na, Ma'am Malo. Sabi ni Ma'am Matthew, Mami Ward. Thank you. Salamat po sa blessing. Makakaano rin tayo. Makakarating na ulit tayo. Makakasahod tayo ng pangalawa ulit. Dahil sa inyong suporta sa aking live. Sigaw ng masigla sa pagtitinda para pasok agad ang grasya. Thank you, Ma'am Malo. Thank you po. Mabuhay ka. Thank you, Ma'am Marivic Bandes. Yahoo, salamat Lord sa blessing para sa kaibigan ko. Thank you, Sangkay B-Boy TV. Ay, bili na. Dahil kay Ma'am Malo, napapasigaw tayo. Ma'am Malo, dahil sa iyo, sigawin. 30 na lang, tumpok, tayo, eh. 30 lang, 30. Ni, tayo, ni. 30 na lang,
30. Boss, John. Kaya mo ng ano, kamatis? Lagi, dapat ikaw na lang sana nagkukuha ng paninda ko. Anong oras ka na dyan? Alas 9 nandito ako. Ano? Alas 9? Hindi mo pwede ng pwede. May ate ko nung pinag-aaral. Tulog ka nun? Wala akong ano eh. Lagi ko yung papatid dun yung lalaki dun. Bukal, bigay mo. Sandaan. Lang kids. Depende sa ano. May exam niya, 7 bandil lang. Yung mga pwede yung pwede na pasobraan. Wala, wala. Yan kung Naglalabas ng laungan. kaya nga sa aming Facebook ko. Chat na lang ako. May Facebook ka ba? Oo nga. Mamaya, kunin ko. Ano, ay, kunin mo kayo, no? Ayun. Yung princess. Ah, sige. Ayan, ano niya. Nakasandog din ako. Yan, ganyan. Very inspired. Inspired ang mga ang tao na nagsisikap sa hanap buhay. Tama po, ma'am. Ha? Ah, hindi natin. 30 na lang. 30. Sayot, hey. Ang paganda ng kutis to, sabi nila, may pangtinola ka na, may sayote ka pa, may pangtinola. Sana all. Ate, bili na. Mi, sayote mi. 30 lang, 25 dito po. Bili na kayo, mi. Papakyawin to ni mama. Bahala kayo, hindi kayo magkakaroon ng sayote. Oh. Bili na, sayote, oh. May 25, may 30, murang-mura. Kakain ka na kangiti, hindi na kangibi. Thank you po sa support. 13 thumbs up. Ay, 13 thumbs up. 13 viewers pala at 12 thumbs up. Sarap. Adi, sa YouTube po, 30 lang. Ito, 25. Mura na po. Batang-bata, mga bata pa. Malalambot, makakain ng maayos. Kahit walang ngipin, makakain dito. Ay, sayote, oh. Kahit walang ngipin, mangunguya. Ay, ma'am. 30 lang po. 25. Magsasayote kayo. Ayaw niyo talaga. Yun na, sayote ate, sayote, oh. Ayan, sayote po. 25 lang, 25. Ay, guys, guys. Sayote. 25 lang, 25. Murang-mura. Sayote mi. 25 lang po, 25. Kami, 25 lang. Yeah, bante. Sayote. Magkano kami? Isa nga po. Dito ang sayote isa. It's nasa $1. Oh, mamalo, mahal naman po. Ano bali, ang $1 dito sa atin, di ba, ay nasa 60, 58. 9 viewers, shout out. Mahal naman yung sayote dyan, ginto. Saan po bang lugar yan, Ma'am Malo? Ay, bili natin. Sayote, 25 lang, 25. Kay Ma'am Malo, napapasigaw tayo ng maso. Salamat po sa blessing, Ma'am Malo. Salamat sa 2 beses mong pagpa-lugar. Hindi ko po pala na-screenshot. Sana yun. Matay. Hindi ko na-screenshot. Yun. Ikot na. Thank you, Ma'am Malo, sa blessing. Ni-screenshot ko lang po yung nalikot na. Nahilo kayo? 8 viewers at 12 thumbs up sa road. Thank you kay Ma'am Malo sa blessing. Thank you very much. Ay, bili na sa iyo, ate, sa iyo, ate. Wala na kasing tao. Kanina maraming tao. Anong oras na kasi? Anong oras na ba? Anong oras? Wala, 10:33 na pala.
Ayun viewers, shout out po. Hindi na po kayo sayote oh. Ay, sayote ate! Sayote, sayote! Kaya mo bang ipamigay yan sa'yo, sayote mo sa mga taong mahihirap kung mabibigyan kita ng $100? Ay, $10? Aba! Una naman po, itong nandito na lahat. Ngayon na? Ngayon po ba? Shoutout sa kay B-Boy. Ngayon po ba, Ma'am Malo? Lahat ang dadaan dito, bibigyan ko. I'm your shoutout. ₱400 yan. Ang $10 na yan ay 400 pesos. Ay sobra pa po to sa 400. Kasi ano ito, mga ano ito, nasa latag ko, nasa 1.5 lang naman ito, nasa latag ko ngayon sa ano. Kaya mo ipamigay na. Hindi ko pa kasi nakuha po ang puhunan, Ma'am Malo eh. $10, ipapalipad ko ang $10. Ubus agad to. Correct, B-Boy. Ang ano kasi nito sangkay, may habulin pa ako kasi puhunan eh. Sige sangkay, pamigay mo na. Pamigay mo na yan. Bili na, sayote ah. Marami pa to. Di pa kasi ang puhunan niya mali. Naka $4. $4 ka na plus $10. Ay, Siya. sayote. Yung malambot. Yes. Ano, kumusta na yung ano? Nakuha na? Kuha na. Inyo, inano yung ano, nakuha? Hindi na. Katakas na, hindi na nagpakita yun. Ano papakita? Yun, pero may social media na. Pero wala. Ano naman, naka-bladder na. Tama lang yun. Okay. Hindi pa. 10 viewers at 12 thumbs up, shout out. Naka $4 ka na plus $10. Ayan po. Sige, yung ano dito, ma'am. Ibintahan ko muna to. Yung susubrahin dito. Pinigay ko. Kasi hindi ko pa nakukuha po ang puhunan. May bayarin po ko ng 5.6. Bali, 500 pesos kaya muna pamigay yan. Sobra pa kasi to. Kasi 30 bintahan ko. B-Boy, di niya kaya pamigay kasi di agad nakuha niya ang ibinigay. Ma'am Malo, pasensya. Di, may ano po kasi ako, may bibigay naman po ako sa mga ibang ano dyan na talagang walang-wala. Nagbibigay naman po ako ng sayote.
Ito po nasa kariton, ma'am. Kasi may bayarin po kung mamalo ng 5-6 eh. Dalawa po bayarin ko tag 500 po eh. Kasi pag binigay ko to, nasa ano pa po, nasa revenue ko pa yun. Hindi ko mapaparuling po ang aking puhunan. Wala kami kasi gikas dito. Mamal, sabi ma'am. Pero kung cash po po, ibigay ko po agad to. Kasi pasensya na mamalo kasi ano, ang revenue ko po mababa pa lang, nasa ano pa lang naman po eh, nasa wala pang $20, bali $18 pa lang po. Ang Maribik, Ibanya, shoutout po. Go, Mark Joe. Kaya ko naman po, kaso lang po, marami pa to eh. Bilangin ko lang ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47. Wait lang mamalo, kukwentahin ko lang ah. Bali ano to mamalo, 47 tumpok sa sabihin na lang natin sa 25, 47 times 25. Bali ang kaanuhan po ay 1175. 13 viewers at 12 thumbs up, shoutout. Lagi kang mag-upload ng video para lagi kang may revenue sa ads. O lagi po ako nag-upload dito about dito sa titinda ko sa bangkita po. Sabi mo 47 nasa 500 pesos. Bali 47 tumpok to ma'am. Ang kung halimbawa 25 ang isa, 47 times 25. Ay aabot po siya ng 1175. Kasi pinapaikot ko lang din $20. Sige, pwede na po yan. Sige ma'am, pwede na yan ma'am. Pamimigay ko na to. $20. Lahat na to. $20 ano yun? Nasa 1 Pinay. Ano lang yan? 1175. Ano mamal? Ayun na. Hoy, libre na, libre. Hoy, libre, libre. Oh, libre. Hoy, dali, binibigay. Libre na to, libre oh. Oh. Ma'am, pamimigay ko na to, ma'am. Ah, libre na to, libre. Oo nga, libre na nga. O ate. Hoy, libre, libre. Thank you, Ma'am Malo, sa pagpalipad mo. Hoy, libre, libre oh. Oh, libre, libre. Hoy, isa-isa lang ha. Tag-isa-isa lang ha. Yan sa akin maganda. Wait lang, pero magkagawa na ako magbabalot. Dapat libre na yan. Libre po. Dahil kay Ma'am Malo. Thank you, Ma'am Malo ha. Thank you po. Salamat po. Ayan naman po sila. Thank you, ma'am. Legit, legit. Wag lang magagawa. Wag magagawa. Wag mag-babalot. Okay. Sa YouTube, sa YouTube. Magjowaray TV lang po. Baka gusto nyo. Thank you, Ma'am. Ayan. Bigla sila naglapitan. Salamat ah. Salamat po. Sila naglapitan. Naglapitan. O, libre na, libre. Minsan lang to. Minsan lang. God bless po. Dali, bigyan mo ako. Wait lang, wait lang, wait lang. Tumuya. Oh. Ano yan? Bira vlogger yan? Ah, sa akin YouTube ko. Ma'am Malo, thank you Ma'am Malo ha. Vlogger yan? Vlogger yan? Bigyan mo sa akin ha. Ay, vlogger. Oh, isa-isa lang ha. Thank you. Wait lang, Chief. Oh, dito na kayo. Libre na. Yes, thank you. Libre.
Thank you, Ma'am Malu. Isa-isa lang. Libre na. Oh, sige. Wait lang po, wait lang ha. Ma'am Malu, thank you, Ma'am Malu. Nagkakagulo na sila. Mami, libre na po yan. Wala nang pili, Mami ha. Wala nang po pili, libre na yan. Walang pili kasi libre lang. Ako na magbabalot. Ako na. Oo. Wait lang po ha. Ma'am Malu, thank you. Libre pa iyak. Wait lang po, wait lang. Isa-isa lang po. Ako nga. Sino na ba? Ito na. Wait lang po. Dito po kayo, huwag niyo harangan yung ano. Oy, wag magagawan. Wag magagawan. Ako magbabalot lang. Ako lang po magbabalot. Para walang ano gulo. Oh, kuya. Wait lang po, wait lang. Saglit lang po, saglit lang ha. Saglit lang po, saglit. Shout out muna kayo doon. Shout out oh. Kuya, isa-isa lang po, hindi pwede po. Okay na po yan. Marami na akong bibigyan niya. Okay na po, libre na yan. Wait lang ako gagawa, no? Thank you, Ma'am Malu. Thank you, Ma'am Malu. Oo. Hey, libre na to, libre. Dahil kay Ma'am Malu. Shout out. Isa-isa lang. Ako na. Isa-isa lang ha, isa-isa lang. Kapit-bahay mo, di pwede. Thank you, Ma'am Malu. Libre na to, libre. O, huwag mong galawin. O, sino pa? Dahil sa YouTube, baka gusto niyo mag-subscribe, Marjorie TV lang naman. Ikaw mo si Mamya. Ayun o. Ayun o. Saglit lang po, saglit. Kaya yung karma mo. Para tumaw. Kung may matangkad sa babae. Saan si? Ayun o. Che! Tatawag niya eh. Ayun yung matangkad sa babae. Oo. Ikaw mo muna ito. Malis eh. Ilan, saglit lang oh. Dalawa lang. Dalawa lang. Sino ba yun? Ma'am Malu, thank you, Ma'am Malu ha. Ubus na, ubos. Akin na yan, akin. Pag kayo magagawan, oy, magagawan. Hawakan mo dyan. Huwag na lang. Ano mo sa ano na yun? Pag magagawan ako. Hindi na po, isa lang po, isa lang po. Yan, ano sa akin. Kunin na yan. Akin na yan, siya. Dalawa-dalawa na lang po para magkaroon iba. Kuya, kuya. Wag na po magagawan po. Iba, ano na yan. Bakit ba yun? Akin yan, te. Wag kayo magagawan, ano ba naman yan? Oh, meron pa. Sino pa? Thank you, Ma'am Malu. Salamat, maraming salamat. Ubos! Send mo sa akin ha. Ay, pinapindot! Baliw. Okay. Takik, ubos. Sa kay Biboy, oh, wala na. Oh, wala. Ang galing ni Ma'am Malu. Ubos, saglit lang. Libre. Chip, send mo sa akin siya. Ubos, sanggay. Agoy, thank you Ma'am Malu. Salamat, maraming salamat sa iyo. Dahil kay Ma'am Malu, yung iba, basta kumuha na lang. Ma'am Malu, thank you po ah. Maraming salamat. Congrats Mark, Marvic Ibanez. Thank you po. Thank you sa suporta nyo. $20. Tawa lang yun, 1 cent. Meron pa siya.
Di okay na yun. Thank you, Ma'am Malu. At makata-kata. Doon nung may wifi, gano'n pa doon. Sabi. Break tayo, di ba? Ano ba tayo? Thank you, Ma'am Malo. Ubus man. Saglit lang man. Grabe naman customer yun. Sulit. Hanggang Biboy, thank you. May tira pa ako rito. Thank you din po sa iyo, Kuya Biboy TV. Sangkay, sabi ni Maria Picaras. Saglit man, ang daming tao. Grabe. Ano? December lang, ang saya-saya talaga. Oo, saya talaga nila. Nag-aagawan niya eh. Kaya $20 si Mama Lo. Thank you, Mama Lo, sa blessing. Thank you, Kuya. Thank you din po. Maraming nagkano, Lord? Eh, Ma'am Malu, lahat sa kanya binigay niya, pinalipad. Oo. Pag sahod ko. Dami niya pinalipad. Oh. Dami niya pinalipad. Dami niya. Magkano lang Oh, yan, oh. magkano? Bali nasa ano. Ito, dami yan. Yan. Ito ba? Dami mo nanood. Saan ka nag-live? Sa YouTube. Dami mo nanood. Di, kinausap niya ako, sabi niya sa akin, kung pwede ko daw ibigay yung paninda ko. Sabi niya, halagang ano. YouTube ito, kuya. Mark Yoray TV. Ah, may cellphone kayo? Wala na siya eh. Mark Yoray TV. Shout out. Shout out kay Mama Lu. Ayan si Mama. Mamimigay ng sayote. Salamat. Ay, kauni siya. Shout out sa iyo. Thank you po, thank you. Okay, thank you po. Ayan, ano mo na? Mark Yo. Live niya yan, oh. Live. Marami na nag-ano yan. Ha? Marami na nag-ano. Subscribe? Oh, marami. Naka-live yan? Shoutout po to all. Keep up good work. Thank you, Ma'am Malu. Thank you so much yan. 12 viewers at 13 thumbs up. Shoutout. Saglit lang man. Parang pesta ba? Aagawan sila eh. Yung iba, sabi ng iba, uy, kuya ako. Musta besh? Okay naman, Kaunisa official. Pinuka ng manok, paninda mo. Pinuka ng manok, paninda mo, mamamalo. Dahil sa'yo mamamalo. Naubos. Dahil mo, ang grabe, daming customer na halos. Wala namang balak bumili. Nakapadampot na lang din. Ang iba hindi ko napansin na nagkukuha na lang, nagpa-plastic na ng sarili, hindi ako hinintay. Bye guys, sunod na live. Mag-abang-abang kayo, baka may bibili pa ulit. Hanggang Biboy, thank you ha. Pero may paninda pa ako dito, Mama. Kailangan dito ko na makuha yung pangpuhunan ko pambukas. Yan o. Titinda ko pa yan. Maya pahinga lang ako. Tinuka ng manok ang paninda. $20. Magkano? 1K. Mahigit pa? Mga 1.5. 1,000 Bali 1.5 yung ano. Bali 1.5. Di sa ano? Sa Malipat, revenue.
Baba na ako. Okay lang yan. Thank you, Ma'am Malu. Maraming salamat po sa pag bili lahat ng aking paninda. Thank you, Ma'am Malu. Thank you, Ma'am Melinda Alvarez. Salamat po. Baba na ako. Okay lang yan. Sige lang. Thank you po. Maraming salamat po. Thank you very much kay Sangay Biboy. Salamat. May paninda pa ako, guys. Pero dito ko na kukunin yung pang ano ko. Kasi yung revenue na yun sa ano pa yun. Titinda ko muna tong tira ko. Ito hindi na to libre ha. Baka sabihin nyo libre pa. Aba. Ay, may bayad na yan, may bayad na. May bayad na to. May bayad na, may bayad na. Wala nang libre dyan. Saglit man lang. Guys, pa-share ako, pa-share. Libre ulam, libre sayote. Sa YouTube to, te. Dapat ka nag-vlog ka rin. Oh, may vlog din ako. Thank you, Ma'am Malu, sabi ni Ma'am Marvick. Ma'am Malu, thank you po. Aba na ako. Thank you very much. Salamat. 8 viewers at 13 thumbs up siya. Dami ng viewers no? Kay Biboy, thank you ah. May paninda pa ako, titinda ko muna. At least nabawasan, guys. Te, send mo sa akin yan, te ah. Ipiya. Send sa akin sa Messenger. Kita ka dyan, no? Kita ka dyan, no? Oo, kita ka sa YouTube. Sa kang tunay na vlogger. Ayan mo na. Sa YouTube to, te. Dito sa Facebook. Binigyan na nga ako eh. Nabuso na yan. Salamat sa iyo kaya. Kung nakakuha ka, Tipiya? Kala ko yung nakakuha. Sabot lang mo meron ba? Saan siya? Pati mama ko, sangkay, tuwang-tuwa, umamalakpak habang nanonood. Edison Habel, Sarah, thank you very much. Sa Unesa, thank you po. Guys, pa-share ako. Sa akin. Ay, God. Pa-share po ako, pa-share. Please, pa-share po. Thank you very much. Sangkay, thank you, Sangkay B-Boy.
Yeah. 9 viewers, 14 thumbs up, shoutout. Hindi pa. Kay Mami Mel Vlog, shoutout. Pinakyaw ni Ma'am Malo yung paninda ko. Inubos. Sabi niya, pamigay mo yan. Kaya mo ba ipamigay yan? Padalangin ng $20. Aba, pamigay na. Ubus Sinaglit lang man. Thumbs up bro. Thank you, Mami. Ubus man. Ito, hindi na to libre ha. Kanina lang yun. Yan nasa ano. Kalapag. Bili natin, bili na. Mila D. Albar, shoutout. Sang palengke yan, Mami Mel Blanc. Sa may ano po, Novaliches, Maribig, Abanya, shoutout po. Mga Team Tacloban. 10 viewers at ano, shoutout po. Mga Tacloban yan, te? Oh. Ha? Sardinas? Wala din yan, sardinas. Sunod na lang, baka may magpa-sardinas. Dito ako sa Sandigan, Bayan, Batasan. Malapit ka lang. Punta kami minsan dyan. Ang Mel Vlog. Ay, may pakinabang din yung channel ko. Live yan, te. Sa YouTube. Kita ka rin yung kanina. Taga-ibang bansa nagbili lahat. Sabi niya sa akin, Mark, kaya mo bang ipamigay yan lahat? Pwede naman po, talaga mo 1,000. Sige, padala ko ng $20. Pasok agad, bigay ko agad, bahala yan. Ay, dali na yan, nasa review ka na. B-Boy, thank you so much, B-Boy. Ay. Kala mo, ano yung live na sinasabi. Live yan, YouTube po. Kanina, nakakuha ba kayo, Tay? Libre? Sayang! Nalibre kanina, dami. Dami yung puno yan kanina eh. Pinalibre ni Ma'am Malo. Ubus Malo. Sa ibang bansa. Binili niya. Talagang $25. Ubus Pinaglit lang man. Pero Pinoy din. Pinoy po siya. Pero taga ibang bansa. Nag-ano kasi ako sa YouTube. Ano pangalan mo sa YouTube? Mark Yowaray TV po. Mark Yowaray TV. Mark Yowaray TV. G-O-A, Waray TV. Okay. Pag search mo yung Mark Yowaray TV, labas agad yun. Malay nyo sir, masusunod makadaan kayo rito, magpaano ulit.
Sayang, hindi nyo naabutan. Ito, may bayad na to. Wala na po, ubos na. Kanina, saglit lang po, minuto lang. Wala nga 30 minutes, ubos na. 20 segundos lang po, bata. Ubos agad. Mami Mel, shout out. For viewers, shout out. Kay Biboy, thank you. Minsan lang yung mga ka-encounter tayo ng ganun. Kabait na tao. Sulit. Nag-aarap ko man on. Si Lois Sabunyas at saka si Jared Abilirito. Kasi hindi yung manong. Sa ano mo? Sa mismong Sa'yo ko. Oh, ikaw ko. page mo yan. For viewers, shout out. Nasaya ka rin. Ito ha, may bayad na to ha. Baka sabihin nyo, libre pa rin. May bayad na to. Wala na dyan si Mamalo. Pinapakyaw niya na yung iba. Ang kay Biboy, thank you. Yong. Bakit? Naisin mo na? Okay na yan. Malinaw yan. Tingnan mo sa YouTube. Malinaw. 5 viewers, shout out. Yan ang kagandahan sa ano te. Sa mga ganyan te, sa live, sa YouTube. Ganda pag monetize sa tapos mayroon kang kaibigan na mabait. May paninda ka bibili niya. Ang ganun yan. Ang YouTube parang ano yan eh, parang business. Parang business inaalok mo yung paninda mo. Pero dito paninda, inaalok. Ano si Mang Malo? Kaya nga, sabi niya, kunin ko na lahat yan. Pabigay mo tao. Kaya may mga ganun talagang tao na baliwala ang pera sa nila. Pero kaya ano, nung sponsor kami kala, kay itong anak ni Toto. Yung pag yun, nakita. Nakita lang yun ni isang kay B-Boy si Christian, lagi napasok sa live niya. Ang kay B-Boy, thank you. Kay viewers, Miguel Cruz. Pinakyaw man. Nasin na kaya, Che? Bili natin sa UT ah. Thank you very much sang kay B-Boy. Salamat sa iyo. Melody Alvarez, shout out. Mami Mel Vlog, shout out. Bus yung ano, iba. Di, tubo na yun. Yun lang ako sa review. Pero at least yun, sigurado yun. Pupunta sa Bangkok. Diba? Meron na ako may sipag lang ang kapunan. 6 viewers, shout out. Oo, yung pray yan. Pray sa UT. Hindi man lang yung naabutan mo na.
Isang ganun, no? Ubus ah. Sinaglit lang. Binili nung ano, ng viewers ko. $20 na higit. Yun, hindi ka na magpapagod. One episode. Ba't kumuha ka ng kumuha? Sayang yun. Sa ganyan ba kung ano? Sa live, sa YouTube. Gano'n na siya? Una kong sahod, ano, nasa 6,000. Magla-live lang yun, kaya minsan nag-upload lang. So, pagtitinda ko rito, hindi video ko. Pero ano ba yung mga ganun? Hindi man tayo sikat eh, para kumita naman ako. Pag sikat lang yung ganun. Pag sikat ka, Isang buwan? sa buwanan niya. Pero, isang beses pa lang ako sumahod nung December. Pwede na, para ka nang lalaro lang din. Oo, nagkagulo sila. Pinamigay ko yung sayuti ko dahil kay Ma'am Malo. Pinaubos. For viewers, shout out. Boss, Mark. Ay. Hindi ka nakakuha sa yote? Kanina? Bakit? Ano meron? Pinanlibre yun ah. Sino? Si Ma'am Malo. Sabi mo, sabi ikaw ka. Pinanlibre niya. Bayaran niya sa ano? Sino nga mali? Sa yote. Pipili ko kasi doon, magkukuha. Sabi ko, pipili mo pinabay siya. Ay, shout out. Sa live. Sa YouTube. Sangkay Biboy, thank you. Maya mag-out na rin ako. Kasi mayroon ako yung ano yun. For viewers, shout out po. Mahaba. Pag hindi mo siya kasama, Yung iba bigla na nagpa-plastic si tatay, ang daming kinuha. Dalawang tumbok, sabi ko isa-isa lang tayo. Meron pa tayo bibigyan. Saglit man lang. Saan yung bagong pwesto ni Omi? Omi, doon pa sa dulo po. Pinakadulo. bukas na. Wala na, December pa. Dami pa akong patinda. May natira pa ako, yan oh. Dito ko kukunin na guys yung ano, yung tawag nito, yung puhunan ko. Kulang kong puhunan. Thank you kay Ma'am Malu sa blessing. Nagkalog. Sayote ah. Sayote.
bili ng mga kapanin. Kapanin? Ano sa loob sa saan? Kaya. Thank you, Nessie. Ay, bili na ate, bili na. Sayo tiyo. Ba, nanahimik sila, di niya kasi libre. Uy, di na libre to ha. Kanina lang yun. My viewers, shout out. Guys, mag-out na ako. Maraming sangkay B-boy. Salamat po. Mel Vlog, Cutie Mitch. Shout out po. Make it up, shout out everyone. Pa-share naman po yung video. Yung like ko. Thank you very much. Sangkay boy, pa-share ako. For viewers, shout out. Mayroon pa akong tira. Mel Mix Vlog, make it up, shout out sa iyo. Sabi ni Sweetie Mitch. Pinaubos ni Ma'am Mitch o ni Ma'am Malo yung ano ko, yung sayote ko kanina. Halagang 1,000 mahigit. Pinaubos niya. Binili niya lahat, pinamigay ko. Salamat po sa mga nakatanggap. 3 viewers at 15 thumbs up, shoutout. Boss, bili na, sayote. Ngayon, nahabulin ko na lang yung punan ko. Hanggang maghapon. Maraming pa naman bibili niyan. Bibili ako doon sa ano. Guys, mag-out na ako. Maraming salamat po Ma'am Malu sa pagbili sa aking sayote kanina. Pamigay natin sa mga tao. At kay Sangkay B-Boy, thank you. Salamat po. Bye-bye na. 3 viewers, out na ako.